Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Hindi ko naisip na sa minsan kong pagpapaubaya, imbis na gawin kang mabuting tao, dinala ka panlalo sa impyerno. Ngayon sinasabi ko sa'yo, hindi na ako papayag pang gawin mong ginawa mo sa akin noon. Maaari mo akong tapakan, pero hindi mo ko magagawang durugin. May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Ano ba yan? Sino na naman bang naninigarilyo rito? Bakit? Ay, ang kabayo! Bawal ba mag-grocery rito? Kuya Sendo, nakakagulat ka naman eh. Ano ba, kanina ka pa ba dito nakatayo sa may pinto ng kusina? Oo. Busy ka sa mga customers niya eh. Kaya hindi mo ako napansin. Bakit naninigarilyo ka na naman? Sabi ko naman sa'yo, tigilan mo na yan eh. Bakit kita susundin? Nanay ba kita? Piloso po? Basa pa yung buhok mo? Nakasuot ka na ng uniforme? Siguro hindi ka na naman pumasok, no? Alam ko na lesson ngayon. Bakit pa ako papasok? Kaya ka hindi nakakagraduate eh. Panay ka bulakbul eh. Ikaw nga hanggang ngayon di pa nakakagraduate. Pangalawang course ko na to, no? Kapag nakagraduate ako, magiging abogada na ako. Ipagtatanggol ko lahat ng naaapi. Talaga? Ako na lang ipagtanggol mo. No, hindi ka naman api. Api-apihan pwede pa. Sigurado ka? Oo, kaya akin na to sigarilyo na to. Uy! Aapakan ko ng ganito. Yan. Grabe ka naman. Inapakan mo na nga, dinurog mo pa yosi ko. Kasi, kapag buo pa yung upos, baka pulutin mo pa, tapos sindihan mo ulit. At least ngayon, hindi mo na yan mapapakinabangan pa. Wala na, durog na. Robert, dahan-dahan sa pagkain, anak. Baka naman mabulunan ka niyan. Pasensya na, Ma. Kailangan ko pa kasi mag-aral eh. Marami pa akong kailangang basahin ngayon. Baka naman mapabayaan mo na ang sarili mo ng Robert. Hindi naman, Pa. Kumakain naman ako ng maayos eh. Medyo napupuyat lang. Pero nagbabitamins naman po ako. Ay, mahirap talaga ang pag-aabugasya. Ang dami niyong kailangan pag-aralan. Pero kayang-kaya naman, Ma. Oo, alam naman namin yan. Kailan ka ba walang... Andito na ang paborito mong anak. Rosendo, saan ka na naman galing, ha?
Nagbulakbol ka na naman. Ha, Rosendo? Hoy! Ayun, dumiretso na si kuya sa kwarto. Ay, nako. Ewan ko ba kung bakit ganyan ang kuya mo? Pareho naman kayo nang galing sa tiyan ko. Pero bakit magkaiba kayo? Anong ginawa mo sa pera? Pan-tuition mo yon. Bakit hindi ka nagbayad ng tuition? Nasaan na yung pera? Wala na nga, ma. Ano ba, paulit-ulit ka eh. Ayusin mo yung pagsagot mo sa akin. Ubus na ang pasensya ko sa iyo, Rosendo. Konting-konti na lang palalayasin na kita rito sa bahay. Bigyan nyo na lang ako ng pambayad. Akala mo ba ganun lang kadali maghanap ng pera, ha? Naunahan ka na ni Robert makagraduate sa college. Kahit ikaw ang panganay. Puro kalokohan. Pagod na ako sa iyo, Rosendo. Hindi naman kami masamang mga magulang sa iyo, pero hindi ko alam kung bakit kailangan mo maging sakit ang ulo sa amin ng papa mo. Oh, bakit na naman? Ha? Ano yan? Ikaw na nga kumausap dito sa anak mo. Ano naman to, Rosendo? Yung pambayad ng tuition. Winaldas na naman ang anak mong yan. Ha? Hindi ka ba talaga titino? Ha? Gusto mo bang maubusan ng dugo ang mama mo pag disiplina sa'yo? Kung ayaw nyo akong bigyan ng pang-tuition, ayos lang. Nung una pa lang sinabi ko na sa inyo, ayoko mag-aral. Pero kayo ito mapilit. Ha? Kami ba may kasalanan? Tama na. Ha? Tama na. Nagdurugo na labi niya. Umalis ka sa harap ako. Kung ayaw mong basagin kong tuluyan ng bibig mo, wala kang moto! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Kuya. Akin na susi. Ha? Akin sabi ang susi na sasakyan. Oh, bakit dumudugo ang labi mo? Nasaktan ka na naman ba ni Papa? Ano na naman ba kasi ang ginawa mo? Sabi ko, akin ang susi. Rico! Bitawan mo ang kola ng damit ko! Ang susi! Ito na! Magsama-sama kayo! Kuya! Saan ka pumunta? Kuya! Kumain ka, kuya. Pwede bang makitulog sa inyo? Ano? Di nahimatay si nanay. Ano na lang ang iisipin niya kapag umuwi ako may kasamang lalaki tapos dun ko pa patutulugin? Kaya nga makikitulog ako sa inyo para malaman mo kung ano magiging reaksyon niya. Ewan. Puro ka na naman kalokohan eh. Sige na. Magaling ako maghugas. Pwede akong tagahugas niyo. Basta merong smart dishwashing. Ayoko nga makitulog ka dito. Bakit? Pwede ko namang sabihin sa nanay mo na kaibigan mo ako. At wala naman akong gusto sa'yo. Para na kitang nakababatang kapatid. Bakit naman kita pag-iinteresan? Alam ko. Pero syempre, iba pa rin yung isipin ng mga taong makakakita. Mabuti kung pwede natin sa kanilang ipaliwanag yung sitwasyon. Oh. Buhay naman natin ito. Bakit kailangan nating ipaliwanag sa ibang tao? Kuya! Wala akong matutulugan. Naglayas kasi inyo, no? Dinala mo pa yung kotse ng kapatid mo? Di yan kay Robert. Kay Papa yan. Bakit alam mong ginagamit yan ni Robert? Ano ka ba? Syempre, magkaklase kami sa law eh. Oo nga pala. Bata pa ako nang mamatay si tatay. Mula noon,
Halos gumapang na si nanay para mapaaral lang ako at ang mga kapatid ko. Kaya kahit piso ayoko sayangin. Kasi alam ko kung gaano kahirap ang maghanap ng pera. At gusto ko maging somebody para naman maipagmalaki ako ni nanay. At makita niya na hindi sayang ang lahat ng paghihirap niya para sa amin. Alam mo ikaw, kuya, maswerte ka eh. Kasi kung may pangarap ka, kayang mong abutin ng hindi nangangamba kung paano dahil may pera kayo. May kaya kayo. Bakit sinasabi mo sa akin yan? Tumino ka na kasi, kuya. Tumigil ka na sa pakikipagbasag ulo, sa pagbibisyo, sa pagbubulakbol. Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Alam mo ba kung ilang ulit mong sinabi sa sarili ko na sana ako na lang ang nasa katayuan mo? Sana ako na lang ang ipinanganak na mayaman? Kaya umuwi ka na sa inyo. Humingi ka ng pasensya sa mama at papa mo. Maging mabuti kang anak sa kanila. Dahil may biyayang ibinigay sa'yo na hindi ibinigay sa iba. Kagaya ko. Kaya kuya, pahalagahan mo yun. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Hanapin mo ang kuya mo at kunin mo ang kotse. Kung bakit naman kasi binigay mo sa kanya ang susi, Robert? Akma niya kasi akong susuntukin, kaya binigay ko na. Pag umuwi yan dito sa bahay, makikita niya. Kaya ikaw, Robert, pag-igihan mo ang pag-aaral, ha? Ikaw na lang ang pag-asa namin ng papa mo. Ikaw ang magpapatuloy ng maganda reputasyon ng ating pamilya. Dahil ang kuya mo, wala na siyang pag-asa. Pangako, ma, pa, hindi ko kayo bibiguin. Gagawin ko ang lahat para maging proud kayo sa akin. Ay, sige na. Hindi ba sabi mo may pupuntahan ka ngayon? Magmotor ka na lang. Opo, pa. Papa, natatakot ako. Baka dumating ang araw na pati si Robert maapektuhan ng mga pinaggagawa ni Rosendo. Baka dumating ang araw, hindi lang ang buhay niya sisirain niya, kundi pati ang buhay ng kanyang kapatid. Hello? Oh, Robert. Bakit ganyan ang boses mo? Ano? Oh, Diyos ko. Oh, sige. Pupunta na kami. Bakit? Ang mga anak natin nasa police station. Ano? Bakit daw? May na-hit and run daw. Ano? Kuya, Asan sina mama at papa? kausap ang mga polis. Ma, Pa, Robert, sumama ka sa amin ng papa mo. Rosando, dumito ka muna. Kailangan kang kunan ng mugshot. pa, Sana naman, mula ngayon, makapag-isip-isip ka na. Sana mula ngayon maunawaan mo na kung anong epekto ng mga pinaggagawa mo sa buhay. Hindi lang ikaw ang naapektuhan, kundi ang buong pamilya natin. Sinikap namin palakihin kayo na maayos. Pero hindi ko alam na darating ang panahong ito. Magkakaroon ako ng isang anak na kriminal.
Magsisimula na ang pagbabago sa buhay ni Rosendo. Papaano niya ito tatanggapin? Mga nagsiganap: James Quaton, Susan Robles, Lionel Benjamin, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, at Phil Cruz sa papel na Rosendo. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po inyong kaibigan June Martin Legaspi, nagaanyayang huwag po ninyong kaliligtang sundan at pakinggan ang mga susunod pang madamdaming kabanata ng kasaysayang ito. Maaari mo akong tapakan, pero hindi mo ako magagawang durugin. Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, may pangako. Ang bukas. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Hindi ko naisip na sa minsan kong pagpapaubaya, imbis na gawin kang mabuting tao, dinala ka panlalo sa impyerno. Ngayon sinasabi ko sa'yo, hindi na ako papayag pang gawin mong ginawa mo sa akin noon. Maaari mo akong tapakan, pero hindi mo ako magagawang durugin. May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Ganda nitong nagawa mong paper bag, Rosendo. Gusto niyo ba yan? Sa'yo na lang, Nainora. Talaga? Oo. Para may lalagyan ka ng gamit mo kapag pumupunta ka dito sa kulungan. Ay. Si Warden, hindi ka man lang yata ibinibili ng mga bagong bag. Naku, kuripot kasi ang anak kong yun. Tapos, inaalila kayo dito sa opisina niya. Kayo naglilinis linggo-linggo. Kasi ayaw niyang pinapahawak sa iba yung kanyang mga gamit. Sa akin lang siya may tiwala. Isa pa, gusto niyang pinakikintab ko lagi ang kanyang sahig dito gamit itong Starwax floor wax. Mahal na mahal niya talaga ang bugtong niyong anak, kahit suplado. Ay, siyempre. Ano ko yan eh.
Galing sa akin yan. Kaya tanggap ko kahit ano pang kanyang ugali. Napakapalad ni Warden na kayo nanay niya. Kung nakilala ko lang kayo bago ako napunta dito sa kulungan, nagpaampo na lang sana ako sa inyo. Ay, pwede naman. Kapag lumaya ka na. Matagal pa yun. Nakakaisang taong ka na rito, di ba? O 4 na taon lang naman ang sentensya sa'yo. Di ba? Yung 1 taon nga, pakiramdam ko, 10 taon ang katumbas. Konting tiis lang. Lalaya ka rin. Kung ayaw niyong tanggapin itong bag na ito, pwede makisuyo sa inyo? Ano yun? Salamat po. Alam mo ba, Felicity, sa tuwing may ginagawa siya sa kulungan, ipinabibigay niya sa iyo. Yung una, flower vase. Tapos, shower curtain na gawa sa mga recycled materials. Pasensya na po kayo. Kayo palagi ang nauutusan niya. Ayaw niya kasing dumalaw ako sa kanya sa kulungan eh. Ay, wala yun kung pinabibigay niya sa iyo na pinapaadala pa sa akin. Ay mabuti nga at may napupuntahan akong ibang lugar. Madalas nasa bahay ako kapag hindi ako pumupunta sa kulungan. Kumusta na po si Kuya? Ay maayos naman siya. Kasundo niya yung mga kasama niya sa selda. Kung hindi siya nakulong, graduating na sana siya ngayon sa kolehiyo. Ay, talagang ganun. May mga sitwasyon na kailangan natin pagdaanan para tayo'y matuto sa buhay. Mahirap ang buhay sa bilangguan. Pero sa tingin ko, mas nararamdaman ni Rosendo na may kabuluhan ang kanyang buhay ngayon. Salamat po sa inyo, Aling Nora. Salamat sa pagmamalasakit ninyo kay Kuya Rosendo. May mula nung makilala ko siya, magaan na ang loob ko sa kanya. Alam kong sa kaibuturan ng kanyang puso, may kabutihang natatago. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Ma, regalo ko sa'yo. Happy birthday! Ay, napaka-sweet talaga ng anak ko. Binili mo na naman ang bagang mama mo. Puro na lang bagal naman ang aparador namin. Minsan nga, hindi ko na alam kung nasaan yung mga long sleeves ko dahil puro bagang nakikita ko. Hindi naman ikaw naghahanap ng damit mo, pa. Si mama pa rin naman eh. Kaya hindi ka naman nahihirapan. Nahihirapan ako maghalongkat ng gamit dun sa aparador namin. Hayaan mo pa. Sa susunod, bagong aparador naman ang ireregalo ko sa'yo. Para may lalagyan ka ng mga damit mo. Mabuti pa. May pambili ka ba? Hindi ko naman sinabi na sa birthday na kagad ni Papa ngayong taon. Kapag abogado na ako. Saka ka na magsabi, pag malapit na. Maiinip ako niyan sa kahihintay. 2 taon na lang naman bago ka maging abogado, hindi ba anak? Opo, ma. Hindi ka pa man abogado, anak. Proud na kami sa'yo ng mama mo. Totoo yan. Napakapalad namin nagkaroon kami ng isang anak na kagaya mo. Kumusta si Felicity, Nainora? Abay, maayos naman. Abala raw siya sa pag-aaral, kaya bihira na magbantay doon sa kanilang kainan. Ganun ba?
Bakit naman kasi ayaw mo siyang dumalaw dito sa iyo? Hindi ka na nga dinadalaw dito ng pamilya mo. Mas mabuti nang wala akong nakikita si Roman sa kanila. Mas magaan sa pakiramdam na manatili rito sa bilangguan. Sendo. Ayos na sa akin na nakikita isang beses ka sa isang linggo. Naku, binobola mo naman ako. May dala ka ba dyan? Siyempre meron. Alam nga namang makalimutan ko. Yan ang gusto ko sa'yo, Nainora. Uy, wag mong ipakikita sa iba. At siguradong sasabihin na naman ng mga yan may favoritism ako. Meron naman talaga, di ba? Oy, kainin mo na. Oo. Stop. Para kang bata. Ang sarap talaga nitong chocolate nito, Nainora. Oy, mahal yan. Nakakarami ka na ng utang sa akin, ha? Kaya mo, babayaran ko kapag nakalaya ako. Siya. Ako'y maglilinis na ng opisina ng mahal kong anak. Salamat to, Nainora. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Hi, Felicity. Oh, Robert, ikaw pala. Ilan ang case digest mo dyan? Baka may extra ka. Pingin naman. Kailangan ko mag-submit ngayon eh. Wala. Alam mo ang sungit mo sa akin. Pero si kuya kasundo mo. Mas mabait naman ako sa kanya. Wag mo nga binabanggit si Kuya Rosendo. May gusto ka ba sa kanya? Ano? Pakuya-kuya ka pa. Pero may gusto ka naman talaga kay Kuya Rosendo, di ba? Alam mo, ang dumi ng utak mo. Sus, kung wala kang gusto sa kanya, pwede ba kitang ligawan? Ano? Ano ika mo, Felicity? Gusto mo ibigay ko ito sa kanya? Alam kong ayaw niyang makatanggap ng kahit ano mula sa akin, Nainora. Pero, pwede ba akong makisuyo sa inyo? Kahit palihim niyo lang pong ibigay sa kanya. Iipit niya sa damit niya o kung ano. Basta, gusto ko lang matanggap niya ito. Felicity, Pakiusap naman po, Gusto ko talagang mabasa niya yung sulat na ito. Sige. Susubukin ko, no? Pero, hindi ko maipapangako na maipaparating ko ito sa kanya, ha? Opo, ayos lang po. Nagbabaka sakali lang po ako. Sendo, ano ba kasi ang nangyari? Bakit nakasama ka sa riot? Kinorder nila si Tatang. Alam namang hindi ko protektahan yung matanda. Di ikaw ang binugbog. Imbes na wala kang kaaway dito. Ayos lang yan. Mag-iingat ka. 2 taon na lang, makakalaya ka na. Dapat hindi ka magkaroon ng problema rito. Hindi ko kayang makitang pagkaisahin yung taong wala namang kasalanan. Kung maaari kang umiwas umiwas ka sa gulo. Opo. Ay, nako. Tingnan mo, May sugat ka sa kilay. Putok yung labi mo. Meron ka pang black eye. Wala na. Di ka nagwapo. Nagagawa mo pang umisi dyan? Gamutin nyo na lang ako, Nainora. Nako, tiyak mamaya. Pagsasabihan na naman ako ng warden ninyo kasi
Masyado raw kitang pinakikitaan ng pagmamalasakit. Bakit nga ba, Nay Nora? Gaya ng iba, kriminal din ako. May namatay na tao dahil sa akin nung nabangga ko siya. Imbis na tulungan, tinakasan ko siya. Kaya nalagutan siya ng hininga. Masama akong tao. Sendo. Gamit ko nun yung kotse ni Papa. Naglayas ako sa bahay. Pero ng araw na yon, pauwi na dapat ako. Pero hindi na ako nakarating pang muli sa bahay. Sa presinto na ako nanatili. Hanggang sa nailipat ako ng kulungan. Masama akong tao, Nay Nora. Lahat ng tao maaaring maging masama. Pero lahat din tayo maaaring maging mabuti. Depende kung ano yung gusto nating piliin. Kaya ako, pinipili kong maging mabuti sa iyo. Dahil alam ko, ikaw ay mabuting tao. Bakit hindi ka pa natutulog? Naisip ko si Rosendo. 2 taon na siya sa bilangguan. Ni minsan, hindi man lang natin siya dinalaw. Siya nagsabi, huwag natin siyang dalawin. Kumusta na kaya siya? Maikling panahon lang ang 4 na taon. Nagawa niyang magbulakbol na mahigit 1 dekada. Huwag mo siyang alalahanin. Tiyak, napag-isip-isipan na niya ang mga pinaggagawa niya. Iniisip ko, Papa, naging mabuti ba tayo magulang sa kanya? Baka may kasalanan din tayo kung bakit niya sinapit ang ganitong kapalaran. Ginawa natin ang lahat. Ibinigay natin lahat ng kailangan niya. Hindi niya tayo maaaring sisihin sa mga nangyari sa kanya. Lahat ay bunga ng kanyang mga maling desisyon. Napakabilis ng panahon, ano? Panibagong taon na naman. Nasaan na kaya si Robert? Sabi niya may pakikilala siya sa atin ngayon. Oo, sabi niya, papunta na raw sila. Oh. Ma! Ay! Robert, anak! Kanina ka pa namin hinihintay. Nagsimba pa po kasi kami. Sino ang kasama mo? Ma, Pa, siya nga palang girlfriend ko at future wife. Si Felicity. Ano kaya ang magiging reaksyon ni Rosendo kapag nalaman niyang magiging bahagi na ng kanilang pamilya si Felicity? Mga nagsiganap: James Quaton, Susan Robles, Lionel Benjamin, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, at Phil Cruz bilang Rosendo. Nilapatan ang angkop na tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nagaanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan
ang mga susunod pang papainit at mga madamdaming kabanata ng kasaysayang ito. Maaari mo akong tapakan, pero hindi mo ako magagawang durugin. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako. Ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Hindi ko naisip na sa minsan kong pagpapaubaya, imbis na gawin kang mabuting tao, dinala ka pa lalo sa impyerno. Ngayon sinasabi ko sa iyo, hindi na ako papayag pang gawin mong ginawa mo sa akin noon. Maaari mo akong tapakan, pero hindi mo ako magagawang durugin. May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Nako? Opo. Ganda-ganda mo naman. Ang haba-haba ng buhok mo. Salamat po. Pakiramdam ko napaka-inosente mong dalaga. Bagay na bagay sa'yo ang pangalan mo. Felicity. Salamat po. Mahihain ka ba? Ay, huwag ka mahihiya rito sa amin, ha? Feel at home. Opo. Si Robert, ay napaka-sweet na bata niyan. Kaya bagay na bagay kayong dalawa. Kaano na nga pala kayo katagal? 5 buwan po. Ganun ba? Kumusta naman ang anak ko para sa'yo? Mabait po si Robert. At napakasipag na tao. Sinabi mo pa. Alam mo, wala kaming problema sa kanya. Napakapalad namin na siyang anak namin. Kaya sigurado ako, wala ka rin magiging problema sa kanya. Masaya ako para sa inyong dalawa. O anak, pinagtimpla kita ng kape. Ay, mukhang mahaba-habang pagpupuyatan naman ang gagawin mo ngayon. Salamat po, Ma. Sumabay pa yung preparasyon para sa kasal niyo ni Felicity. Sabi ko naman kasi sa'yo, dapat kapag nakapagbar ka na lang, saka na lang kayo magpakasal. Ma,
Ayoko nang patagalin ang pagiging magkasintahan namin ni Felicity. Gusto ko nang magkaroon ng makakasama sa buhay. Siya. Hindi na ako magkukomment uli rito sa topic na ito. Sana maunawaan po ninyo ako. Oo naman, nauunawaan ko. Ay, siya nga pala. Huwag mong mababanggit kay Felicity ang tungkol sa kuya mo, ha? Bakit, ma? Baka magdalawang isip siya kapag nalaman niyang meron kang kapatid na nakakulong. Ma, kilala ni Felicity si kuya. Ano? Siya ang unang naging kaibigan ni Felicity. Totoo ba yung sinasabi mo? Ang totoo. Kaya gusto ko na magpakasal. Kasi natatakot akong kapag nakalaya na si kuya, sulutin niya sa akin si Felicity. Bakit? May namagitan ba sa kanila dati? Si Felicity, parang nakatatandang kapatid ang turing kay kuya. Pero si kuya, pakiramdam ko, matagal niya ng kursunada si Felicity. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Itong ang pantalon na ito susuot ko. Nako, mukhang masikip na sa akin itong pantalon ko na ito, ma. Teka. Ano itong nakakapako? Ano itong nasa bulsa? Oh, naku! Yung sulat ito ni Felicity para kay Rosendo. Ay, lalaban ko na yung pantalon kong ito, Oh, naku, durug-durug na yung papel. Paano ba ito? Hindi ko pala ito naibigay kay Rosendo. Nakalimutan ko na. Ayos lang po, Aling Nora. Ay, pasensya ka na talaga, Felicity, ha? Naku. Ma, iba nga pala. Totoo bang ikakasal ka na? Opo. Naku, masaya ako para sa iyo. Huwag niyo pong maikukwento ito kay Kuya Rosendo. Ay, oo, hindi. Ayaw naman niya talagang nagkukwento ako ng tungkol sa iyo, Ang gusto niya lang, sabihin ko kung maayos ang kalagayan mo, ang iyong kalusugan. Ay, okay na siya sa ganoon. Salamat po, Aling Nora. Ayoko kasing ma-frustrate si Kuya, Ayokong isipin niya na napag-iwanan na siya ng panahon. Habang kaming naririto sa labas nagpapatuloy sa buhay namin, nagdiriwang sa mga nakakamit naming tagumpay, maliit man o malaki. Siya naman, nasa likod ng rehas, nakabilanggo. Pansamantalang huminto ang pag-inog ng mundo para sa kanya. Pero 1 taon na lang lalaya na siya. Saka na lang po ako magkakwento sa kanya ng lahat ng nangyari sa buhay ko kapag nakalabas na siya sa kulungan. Sana walang magbago. Sana siya pa rin ang dating Kuya Rosendong nakilala ko. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Bakit ba wala man lang ako nakikitang larawan ni Kuya Rosendo dito sa bahay nila? Hindi rin siya pinag-uusapan sa tuwing magkakasama kami.
Mukhang hindi rin sila bumibisita sa kanya. Bakit kaya? Love. Ay, Robert! Wala sila mama at papa. Gusto mo bang... Pwede ba? Isang buwan na lang ikakasal na tayo. Hindi mo na ba kaya makapaghintay? Alam mo, napaka-conservative mo eh. Nasa modern era na tayo. Hindi na bagay ang ganyang attitude sa panahon ngayon. Tinalo mo pa si Maria Clara eh. Kaya ba pinapunta mo ako dito sa bahay? Para dyan? Ha? Para saan pa nga ba? Bastos! Felicity! Hoy! Bumalik ka dito! Oh, Felicity, uminom ka muna nitong tsaang mainit. Salamat po. Ay, gabing-gabi na. Pumunta ka pa rito sa akin. Mabutit hindi ka naligaw na makarating dito sa bahay. Nagtanong-tanong po ako. Ano yung sinabi mo sa akin kanina? Gusto mong bumisita kay Rosendo bukas? Opo. Kahit ayaw niya, gusto kong pumunta. Baka sakaling kapag nalaman niya naghihintay ako, hindi niya ako matiis. Oy, sige. Sumama ka sa akin. Talaga po? Oo. Kukumbinsihin ko siyang kausapin ka. Ay, salamat po, Alinora. Felicity. Lahat babae ang mga kapatid ko. Panganay pa ako. Kaya hindi ko alam ang pakiramdam ng may kuya. Yung pakiramdam ng kapatid na pinoprotektahan ng nakatatanda niyang kapatid. Kaya nang makilala ko si Kuya Rosendo, ang saya-saya ko. Para na ako may kuya. Para pa ako may tatay. Kahit barumbado siya sa tingin ng iba, pero sa akin, mabait siya. Naalala ko pa yung isang beses na pinagtitripan ako ng mga lasing sa may kanto papunta sa kainan namin. Dumating siya. Pinagsusuntok niya. Pakiramdam ko noon, parang siyang superhero. Kaya kapag ganito may problema ako o may sama ng loob, naaalala ko siya. Madalas, siya ang nasasabihan ko ng mga pinagdaraanan ko sa buhay. Alam kong mahalaga ka rin sa kanya. Kahit na nga hindi kayo nagkikita. Sana, huwag mo isiping may magbabago sa pagmamahal niya sa iyo bilang isang kapatid. Iniisip ko nga minsan, Alinora. Sana naging tunay na magkapatid nilang kami ni Kuya. Sendo, ako na itong nakikiusap sa iyo. Ayoko na, Nora. Sinabi ko naman sa inyo, ayoko siyang makita at ayokong pumunta siya rito. Hindi bagay si Felicity sa lugar na ito. Dapat hindi mo siya pinayagan sumama rito. Pero naghihintay siya sa'yo sa labas. Kanina pa. Hindi ko siya haharapin. Sendo. Pauwi niyo na siya. Ayoko siyang makita. Nainora, nakikiusap ako sa inyo. Ayokong makita niya ako sa ganitong kalagayan. Ayokong makita ng mga mata niya ang ganitong kulungan. Malulumo lang siya sa kalagayan ko. Ayokong makita niya akong ganito. Ayokong kaawaan niya ako. Kaya pakiusap na, Nora. Paalisin niyo na siya. Felicity, pasensya ka na.
Talagang ayaw niyan lumabas. Aling Nora. Ay, hintayin mo na lang na makalaya siya. Sige po. Aalis na ako. Kahit kailan. Hindi na ako pupunta rito. Ay, Hindi na ako susubok pang muli na makita siya. ay sana'y maunawaan mo siya. Salamat sa pagdalo nyo, ha? Sa susunod, parte naman para sa pagiging abogado ng anak ko ang dadaluhan nyo. Si Papa, proud na proud palagi sa akin sa mga nangyayari sa buhay ko. Ikaw ang paboritong anak. Kung ikaw nasa katayuan nila, hindi ka ba mapaproud? Love, excited na akong bumuo ng pamilya kasama ka. Pangako, magiging mabuti akong asawa at ama sa magiging mga anak natin. Naku! Ang bango-bango naman ng apo ko. Oy! Tapos ka na maligo? Opo. Salamat po sa pagbabantay kay baby, ha? Aba, ang bango mo rin, ha? Shield bath soap po yan. Hindi pwede si baby lang ang mabango. Ay, tama ka. Dapat kahit may asawa na, maganda pa rin. Mabango, maayos ang itsura. Gaya nyo, ma. Dami ko lang ang wrinkles. Pero maganda pa rin kayo. Ay, naku, wag mo akong binobola dyan. Siya nga pala, paano nga pala yung pag-aaral mo ng abogasya? Ano yun? Hindi ka natutuloy? Kapag malaki na si baby, ma. Siguro mga 5 years old, saka na ako magpapatuloy. Masyado nang matagal yun. Ayos lang yun. Kumuha ka na lang kasi ng yaya. Ay, ayoko po. Gusto ko ako mag-aalaga sa anak ko. Sa bagay. Ay, siya nga pala. Ilang araw na lang. Lalabas na ang result ng bar exam, di ba? Opo. At saka, lalayan na rin po si Kuya Sendo. Hindi po ba? Abogado ka na, anak. Anak, congrats. Proud na proud kami sa'yo. Maraming salamat po, Ma. Pa. May asawa ka na, may anak. Tapos ngayon, may panibago ka ng titulo sa pangalan mo. Ay, anak, mapalad ka. Nagbunga lahat ang pagsisikap mo. Congratulations. Rosendo? Kuya, Congratulations, attorney. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.